Ang madilim na skinita. Sa likod ng lumang palengke sa Maynila, may isang skinita na matagal nang iniiwasan ng mga residente. Madilim ito kahit sa tanghali, at tila ba nilalamon ng anino ang sinumang dumadaan. Maraming kwento ang kumalat tungkol sa skinita, mga batang nawawala, mga boses na naririnig sa gabi, at aninong sumusunod sa mga dumaraan. Isang gabi, si Arman, isang bagitong delivery rider, ay napilitang dumaan sa skinita dahil sa naway siya doon papunta sa isang customer. Wala na siyang oras maglibot, kaya kahit nanginginig, tinuloy niya ang paglakad sa loob. Habang bumabaybay siya sa makipot at mabahong daan, napansin niyang tila may sumusunod sa kanya. Nang lingunin niya ito, wala siyang nakita. Ngunit pagtalikod niya, may isang bata sa dulo ng skinita, nakatalikod, nakatayo lang. "Kuya, nawawala po ako," mahinang sabi ng bata nang siya'y lapitan. "Anong pangalan mo? Saan ka nakatira?" tanong ni Arman, habang binubuksan ang flashlight sa cellphone. Ngunit pag-angat ng ilaw, ang mukha ng bata ay wala, blanko, makinis, at maputi na parang wax. Nabitawan ni Arman ang cellphone. Tumakbo siya, pilit nilalampasan ng batang walang mukha. Ngunit habang tumatakbo siya, paulit-ulit lang ang skinita, parang paikat. Hanggang sa marinig niya ang bulong, "Wala nang lalabas dito." Nakita na lang kinabukasan ang motorsiklo ni Arman sa bungad ng skinita. Ngunit wala na siyang bakas kahit saan. Mula noon, nadagdagan ang panibagong kwento ng nawawala sa madilim na skinita. Isang linggo matapos mawala si Arman, isa na namang balita ang gumimbal sa mga residente ng barangay. Ang anak ni Aling Rosa, si Miguel, 7 taong gulang, ay hindi nakauwi matapos maglaro sa tapat ng palengke. Huling nakita siyang sumusunod sa isang kuya papasok sa skinita. Lalong lumaganap ang takot. May mga nagsabing nakikita nila si Arman sa palengke, nakasakay sa motor, pero hindi humihinto. Ang mukha raw nito ay natatakpan ng helmet, ngunit ang mga mata ay kumikislap ng pula sa dilim. Isang gabi, naglakas loob ang barangay tanod na si Mang Cardo na imbestigahan ang lugar. Bitbit ang bat flashlight, rosaryo, at radyo, dahan-dahan siyang pumasok sa skinita. Una ay tahimik lang, tila walang kakaiba. Ngunit habang lumalalim siya sa daan, napansin niyang nagbabago ang mga dingding, may bakas ng kuko, may mga sulat sa pader na parang isinulat gamit ang dugo. "Tulungan mo ako, hindi kami makalabas." Napalingon si Mang Cardo, isang batang lalaki, duguan ang kamay, ang nakatayo sa gilid. May punit ang damit at nanginginig ang labi. "Anong pangalan mo, Iho?" tanong ni Cardo. Ngunit hindi sumagot ang bata. Bagkus, itinuro nito ang isang bahagi ng pader. Unti-unting lumitaw ang mukha ni Arman sa konkretong dingding, nakadilat, nakatitig, at ang bibig ay nakanganga na tila humihingi ng saklolo. Napaatras si Mang Cardo, ngunit sa kanyang likuran, may narinig siyang napakaraming yabag. Nang lumingon siya, daan-daang bata, lahat mapatla, may hawak na laruan, ngunit walang anino, ang dahan-daang lumalapit. Biglang nagpatay sindi ang ilaw ng flashlight. Nagsalita sa radyo ang kanyang kasamahan, "Mang Cardo, nasaan na po kayo? Wala na po kayo sa mapa. Waze can't find you." At gaya ng naunang mga biktima, si Mang Cardo ay hindi na rin nakita. Mula noon, tinakpan ng hollow blocks ang bakana ng skinita. Ngunit tuwing 2:00 ng madaling araw, may naririnig pa ring kaluskos sa likod ng pader, at tinig ng mga batang kumakanta. Sinong susunod? Sinong papasok? Sa skinita ng dilim. Sa kabila ng pagtabo ng skinita, hindi pa rin tumigil ang kababalaghan. Isang araw, isang grupo ng urban explorers ang nagtangkang pasukin muli ang skinita para sa content sa kanilang YouTube channel. 4 silang kabataan, sina JC, Lian, Omar, at Van, na kilala sa pag-iimbestiga ng mga haunted na lugar sa Maynila. Hindi sila naniwala sa mga kwento, akala nila ay urban legend lang ito. Gamit ang crowbar, binaklas nila ang hollow block sa gabi. Habang binubuksan pa lang ang pader, lumabas na agad ang malamig at masangsang na hangin, amoy nabubulok na karne. Nagkatinginan sila ngunit nagpakatatag. Pagpasok nila, sinimulan na ni JC ang pag-video. Una ay tila normal lang, mga sirang pader, basurang nakatambak. Pero habang papalalim sila, napansin nila na parang mas lumahaba ang skinita kaysa dati. Si Omar, na naglalakad sa likod, biglang sumigaw. "Guys, parang may humawak sa paa ko."
Nang silipin nila ang sahig, may kamay, itim at tuyot, na bumalik agad sa ilalim ng kanal. "Huwag na tayo tumuloy," sabi ni Lian, nanginginig. Ngunit wala na silang mahanap na daan pabalik. Ang kanilang pinanggalingan ay naglaho, napalitan ng isa pang daan, mas makipot, mas madilim. Skinita na walang labasan, bulong ni Van, habang hawak ang kanyang cellphone na walang signal. Nagpatuloy sila, pilit hinahanap ang pader kung saan daw lumitaw ang mukha ni Arman. Sa bandang dulo, may isang abandonadong kariton na may nakaupong lalaki, nakayuko, at tila walang ulo. Nang lapitan nila, tumayo ito, at dahan-daang lumitaw ang ulo mula sa kanyang dibdib, dumaikit sa leeg, at ngumiti. "Sinong bagong pasok?" tanong nito sa isang boses na parang alingaw-ngaw ng maraming kaluluwa. Nagsigawan ang grupo, tumakbo sila sa iba't ibang direksyon. Nagtakbuhan sa pader, sa ilalim ng kanal, sa bubong ng mga barong-barong. Ngunit ang video ni JC, ang huling near-cord, ay natagpuan kinabukasan sa isang abandoned phone sa palengke. Nakapost ito sa YouTube channel nila, kahit walang nag-upload. Sa huling frame ng video, nakasulat sa pader, "Isa kayong papasok, 4 ang di makakalabas." Sa 4 na urban explorers, isa lang ang natagpuan, si Lian. Madaling araw nang makita siya ng isang basurero, nakahandusay sa labas ng palengke, puno ng sugat, at may tali pa ng posas sa palso. Paulit-ulit lang niyang sinasabi ang mga salitang, "May mata sa dingding, may kamay sa ilaw, hindi kami lahat nakalabas." Dinala siya sa ospital, ngunit hindi siya makausap ng diretsahan. Lagi lang siyang naglalakad pabalik sa pader ng ospital at sinusulat sa pader gamit ang sariling dugo ang mga salitang, "Huwag pumasok sa likod ng madilim." Sa isang therapy session, ipinakuha sa kanya ng psychiatrist ang larawan ng pinasok nilang Skinita. Habang hawak ang lapis, gumuhit siya ng mapa. Ngunit sa halip na eskenitang tuwid, ang ginuhit niya ay isang maze, tila may sariling isip ang daan, paliko-liko, may patibong, at bawat liko ay may simbolo ng mata o bibig. Sa pinakagitna ng maze, may guhit siyang nilagyan ng pangalan, si Ina. Nang tanungin siya kung sino si Ina, nagsimulang gumalaw mag-isa ang ilaw sa silid. Pumiyok ang radyo, at nagsimulang umusok ang salamin. Ang mismong drawing niya ay nasunog kahit walang apoy. Samantala, sa loob ng Skinita, si JC, Omar, at Van ay buhay pa, ngunit hindi na nila maalala ang kanilang mga pangalan. Para silang mga kaluluwang gumagala, paulit-ulit na naglalakad sa iisang daan. Sa bawat ikot nila, may mga dingding na umiiyak, may bintanang may mga mata, at may mga boses na sumusutsod. "Palitan niyo ang lalabas, para makaligtas ka." Nagkaroon sila ng isang desisyon, isa lang ang maaaring makaalis, kapalit ng 2 kaluluwa. Pinili nila si Lian, dahil siya ang tumangis, siya ang humingi ng tawad, at siya ang may rosaryong ibinigay ni Mang Cardo bago ito mawala. Nang makalabas si Lian, ang 2 ay tuluyang naging bantay ng Skinita. Simula noon, ang mga mata sa CCTV ng palengke ay palaging nagkakaroon ng glitches tuwing 2:00 ng madaling araw. Minsan, may makikitang 6 dumadaan. Isang motorsiklo, isang batang walang mukha, isang babae na may rosaryo, at mga kamay na sumusungaw mula sa pader. May bagunan amang graffiti ang lumitaw sa pader, kahit luma na ito't sarado. Isa na namang kaluluwa ang nakita ko sa labas. Sinong papasok para palitan siya? Makalipas ang 6 na buwan, bumalik si Lian sa Skinita. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil hindi siya pinatahimik. Gabi-gabi siyang binabangungot, mga boses ng kaibigan niyang sina JC, Omar, at Van na tumatawag sa kanya mula sa dilim. "Bakit ikaw ang pinili? Ibalik mo kami. Tapos na ang oras mo, Lian." Hindi na siya makakain, hindi makatulog, at unti-unti nang nawawala sa realidad. Sa huling video niya bago siya tuluyang mawala sa social media, sinabi niya, "Babalik ako, hindi pwedeng ako lang ang makaligtas." Hating gabi, bumalik si Lian sa palengke, dala ang isang lumang mapa ng Skinita na kanyang nabuo mula sa kanyang mga bangungot. Bitbit din niya ang rosaryo ni Mang Cardo, isang lumang kandila, at isang lumat sirang Super 8 film camera na gamit ng lolo niya noon. Paglapit niya sa dating nilatagan ng hollow blocks, may butas na. Bago siya pumasok, may babaeng pulubi sa gilid ng daan na nagsalita. Lahat ng pumapasok, may kapalit. Baka hindi ka na Lian paglabas mo. Hindi na siya sumagot.
Pumasok siya, at agad siyang nilamon ng kadiliman. Sa loob ng skinita, nag-iba na ang mundo. Hindi na ito basta maze ng semento. Para na itong sariling impyerno ng alaala. Ang bawat pader ay nagpapakita ng mga pangyayari sa nakaraan, una nilang pasok, ang pagkakahiwalay, ang sigawan, at ang pagsuko ng dalawa para sa kanya. Habang lumalalim siya, nakasalubong niya ang isa sa mga bantay ng skinita, si JC, ngunit wala na ang dating anyo. Ang mata nito ay isa na lang itim na butas, at ang bibig ay binutes ng alambre. Bakit ka bumalik? Tanong nito, boses na parang tunog ng sirang tape recorder. Para tapusin na to, sagot ni Lian. Kung ako ang dahilan, ako rin ang magtatapos. Sa pinakagitna ng maze, muling lumitaw ang pader na may mata at bibig, ang bunganga ng skinita, ang pinagmumula ng lahat ng sumpa. Doon niya nakita si Ina, isang babaeng may belo, mahabang kuko, at itim na damit. Nakalutang ito sa ere, may daladalang libro ng mga pangalan ng kaluluwang nakulong. Ang pangalan mo, ay dapat nang mabura, wika ni Ina. Ngunit bago siya lapain, binuksan ni Lian ang Super 8 camera. Nang makuhanan ng pelikula ang anyo ni Ina, nagsimulang manginig ang buong skinita. Nag-iba ang paligid, ang maze ay gumulo. Ang mga pader ay sumigaw. Hindi ka dapat bumalik. Hindi ka nalihan. Ngunit nanindigan siya. Inilabas niya ang rosaryo, itinapon sa gitna ng bunganga, sabay sabing, kung may kaluluwang mawawala, ako na. Silence. Nagliwanag. At natagpuan ng mga tanod kinabukasan ang isang malaking buwang sa dating skinita, tila sinunod. Sa gitna, may Super 8 camera, may isang rosaryo, at isang bagong pader. Nakasulat sa dugo, 3 kaluluwa, pinalaya, isa ang nanatili, si Lian ay bantay na ngayon. Makalipas ang ilang taon, naging matahimik na ang lugar. Wala nang mga batang nawawala. Wala nang aninong lumilitaw sa CCTV. Ang palengke ay muling binuksan, inayos, at pinailawan ng husto. Wala nang bakas ng skinita, para bang hindi ito kailanman umirang. Ngunit sa isang sulok, may isang bagong pader, malinis, walang graffiti. Laging tuyo kahit umuulan, at sa tuwing may magdaraan dito, tila may malamig na ihip ng hangin na dumaraan sa batok ng tao. Walang nakakapansin, maliban sa isang batang babae na nagtitinda ng sampagita. Minsan, hihinto siya sa tapat ng pader at ibubulong. Salamat po, Ate Lian. At minsan, sa mismong pader, mababakas ng mga matang mapanuri ang napakaliit na ukit. Sa bawat dilim, may isang handang magsakripisyo. Hanggat may liwanag, may kaligtasan. At sa pinakatahimik na oras ng gabi, 2:00 ng madaling araw, kung pakikinggan mong mabuti, maririnig mong humahaplos ang isang boses mula sa loob ng pader. Wala nang papasok, wala nang lalabas. Ako na ang bantay, tapos na.